Gwapo siya kay itong barang. Sino to? Tuloy ba din siya to? Ipok ba yan? Tuloy ba?
Look! Wala po sa Ah, okay. eskalera. Sabon mo po Tingnan niya. Wow! Grabe. Wala po sa eskalera. Pero ay po ko dali. Red ba mo Kung yun? magpaon na gusto ka. Wala po sa eskalera. 1, 2, 3, 4, 5, 6, Supo niya po 7, dito 8. boss. Nagkakuan ko pero 180. di man na ko lang po boss kay daw ko diri maay na ko ni dapat tuwan ko. Ayan man ka. Car ba paningit? Kapwa ko na. 130 ang mo ato. May flower mo po sa kanan. 130 180. Tula mo mo napatsa ba? Ayaw, ano pa? Ayan, service duty. Ayan, wala tayo ang 2, 4, 6, 7. Dos na sa? Asin? Nani? Bawang nila. Ang dalawang bowl ng lamay na. It's 6 bed. Awat na boss. Gadyo kiray na ako gipanitan ako dira. Akong dila. Ito na kung ano mo dito. Dali dili ko mo. Takala na dito. Takala na dito. Apat na po nito. Kasulot. Lala. Stamp dresses.
na sa mga ba? Gawas ulit ang member. Latag yan sa akin, latag. Grabe baka. Wapa ka ay siya. La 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 la. Ay! Ako maguligid layo. Kasi yun, dapat tambay din. Nag-sweet mo. Pwede, kaya sana ito madam. Wala kami kami. Wala. Tandaan ka niya po. Mao gani. Ay! Sabi na ko, pundas na. Hindi. Waiting ko, pero sa civil car ko waiting. Sa Joker mong yapon. Sa dalit-dalit ka dito. Problema na sa dito. Wala, na-diswit ko madam. Sana gusto lang siya. Hmm? Na-diswit ko, na-diswit ko. Mami, ganyan ginapalik mo. Dapat magbono. Bono ko sa trikal. Pagpagpag ko ay lang. Wala ko pinitunas, no? Ano ganit mo? Labyo. Ha? Labyo. Waiting mo ko ato. Hi, Ini, 470. sekali racing. Ako ano, naka-option ko. Racing car naman ako waiting, o civil car. Wala, dikiray na dito. Usap ang dagan. Waiting naman ako 36 car. Na-dis 5 bambo. Na-diswit ko. Oh, ako ngayon, dali lang ako ngayon ang mag-dili. Yaman yan yan. Yes, yan. Sa karon boss? Boss? Green. Bulbul, green. Tawag mo Nagis pag gusto niya na ba nga 83, 81, di ba? Di ba? Ginaanak, Nagis gusto ginaanak. niya na ba 83, 81? Anong nagawa? 83. Manayos ka, no? O ganun na. Kung meron ako gabi-gabo, nakukuhan ng negosyo na hindi ito. 81, 83. 83 ka ba? Hey, one
ba sa ibulag-bulag? Hindi na natin ibulag-bulag. Hala, sinilas na rin ako nila kabali. Sige na. Narabunutan, no? Sa man ni Media Sister. Wala ko kabunot ba? Sa mukha, nanay premyo na. Nanay premyo sa mukha na. Pitiwan, nakikili mag-iskot ko ganina ako. Ay, Nagbunot ka. na, naglabay na kayo kung 4. Nagparahon lang ko. Tutas mo nito kung 3 pa mo. Bota kayo man, grain lang. Orde, orde. Kana, ako ba kay basin makuan ko ba? Kani, Amin ako nga dito yung account. Kung siya umuha, dapat yung dito yung old siya. then medyo kir ay ko kuan, parang pa. Ba't may ba't yung siya na yung Ko ba yan na yung ka? Medyo kir ang ko. Dari Jeff.
ano ba? Sige lang kay puno tapon. 9. Pagkala yung power. 7. Oy, please. Please na lang. Ayan natin. Maning tong. Di lagi magkong basta first row. No. Puno tapon na siya, nilagyan ko katsa. Diba? Mali na Kung nga yung kwadro. Mali. Oo. Lagi ko ang taong girl ba? Power na galing ko. Timing na. Pao na siya, di gapon ko kaon ma. Ang basadas naman siya gapon. Kung Yay, yun. kung No, napantuwa. Yay. Binutong ka na ako. Sige, buno ka. kasi pao man siya sister. Ano sa niya na lang. Nang umo. Relax. Relax. Kami ay magpungan. Grabe ba? Pao na na siya, pati ko katsa ba? Oh, bakit? Pao na sila. Pagod katsa. Pag yung mga upaw. Daso na. Buno na po. Oh, kiray kaya? Oh, uli pa na napaw. Ba't yung kiray na ka? Only, dalawa. Hello. Musta na ka? Oo. Namin na yung busis. Kaya Ayun na na. budas ba? Ikaw guys. Oo, namin na busis. Oo, mga busis. Ano ba yan? May dito ng tubig. Pani. Okay. Sige, nagbulay ka na. Sige, maglawin ka diha. Tama yun. Pero okay na paminaw mo. Okay na paminaw. Okay na. Sa kanya, lang na yung boses. Hindi. Ano? Diba? Masarap naman. Asam camera ka rin. Oo. Yan. Buwan ko naman ka mo. Ay, tao mo ko no. Sige, sige. Anak ko. Ang flower bayaran eh. O, bayaran ng pao. Bayaran. Tao ko kay na-apil na ko ng tanto. Nayabo mo ko, nayabo mo. Naiyak ko. Na kuan. Kasi ko ano naman baka. Oh. Baba na. Baba lang naman. Pag dua. Dua na tayo. Bayaran ni. Dua na Bayaran ni. tayo. O, bayaran na. Lagi. Pagkukod, dagbuga ako ka. Tika po ni mo. Ngayon, alam mo, may ito. Ito kita nga yung brahan. Kuha na ito. Abi na kanaw mo kita. Ang mga niya. Ganihan, ang isi. Karoon, pao.
Naon pa ni? Pag-iingit ang tao. Ito, patsawapad. Ano, wala ko pang dalahan. Waiting ko, ako bantay. Tapos, Bumutan naman kayo. Muna ko waiting ko, subang mo, wala ko joker. Dapat i-share ka na. Ngayon, anak lang pa sa iyo. On plus 30. awan. Kawin ba yung dito yung day ko? Wow, Mabunod. declare ka doon. Wala ko kumalo ng waiting. Plus 30. Marami na kasi sigang ko, lalabay na. Dili, eskalera to. Bro. Chris. Chris. Ano, mga visual. Onse. City. Anak ko na visual. Pinsan ko. Oh, sige, sige, sige. Gablihan na doon. Pwede na mag-iyan sa kayo. Gi-open na, gi-open. Wala, gablihan na daw. Saan ko ipusti na tumba dito? Banggaan sa kwan? Sa sustan? Packing mo. Hello? Ha? Oh! Ano man? Di ba? Ha? Bona. Ha? Yay. Ano man? Ya, ako mong pala doon. Kamu di ako pala kayo hindi aday. Loy na palit mo di ako sa kawan. Diyan mo palit sa... Palit mo. Ha? Hello? Diyan, diyan, diyan. Hello? Hello? Hindi mo pinatubag. Patayin ako. Buwang mo dito. Pagkakuan, mas magana yan. No. Tawag siya, tapos di siya katubag. Paminaw siya. Monday, nakadoktor lang naman. Nag-iisip na. Nag-iihap. Hindi may naglabay. Ulsaw. Ulsaw. Alag. Maraming kare ulsaw. 40. 420. Sila gusto mo May ko ulsaw. 24/7, Tapos kanin, super ay. 470. Ang Plus 0, 0 plus 50. Hello?
Dali lang na. Ah, sige lang, anyway. Tapos, musta, wala pag na. Ano, kompleto na ba siya? Ako ba, third? Ako naman. Pinalambot doon. Ano, magkaya paano doon. Uy. Stress ka? Yes, lang ka sa inyo. Guys, sabot-sabot lang mo na guys ha. Sige, pili. Kuhaan boss, mirror, white. All half 7. Gamit si kuha ko. Correct, no siya, kuhan. White, white. Alamin. Plus 60. 160. 110. Panchaw na lang. Panchaw, 18%. Guys, pa. Bawal ka sa Wala sa filters, all up. Anak ko, Wala na po kung ano yung body sila. Laro ko na bago. anak ko naman good na Pero- tawag ako dati. Nabunod. Secret na kung 8 hours, waiting na dahil ko. Wala na po secret.
siya. Ano karon ang ano yan? Ayan, so, Siyempre. Minsan ang 3 flowers. 3 flowers, 280. Okay, present. wala ba? Okay, present. 60. Money na yan. Nanay ko. Lagay lang po 30. Kuha 200 lang. No, tissue lang kay para di na maaksan. Gaga ako. Dapat i-declare ko na. Dahil siguro. Ay, bago ito. Ano yung kakapalit-palit, ano yung pagbigyan-bigyan, palit ng palit, antun maabukan na lang. May panag-bigyan, hindi masarap. Masyado ba? Wala. Patsa ba mga yun? Patsa. At ano, right choice, good. Huh? Declare ko, wala ko nag-declare. Full up, Joker 7. Hindi pa tayo. Kasi na-waiting. All up, Joker 7. Highlight. 1, 2, 3, 4, 5, 6 plus 110. 310. 310. Ikaw 0.